Hello mga manoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Ako'y silang ay mayroong tangan. Sino may nag-ibig, sino nagmamahal, hindi Pray po sa lahat ng regular. Sige po.
hello mga manay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Webes, January 14. Ayan. Itong January 14, natatandaan ko, ito po yung pang 1 month ni Rian sa kanyang YouTube channel. Ayan. 1 year old. 1 month old na yung kanyang channel ni Rian. So maya-maya pag-usapan po natin yung channel ni Rian. So dumako po tayo ngayon sa ating shoutout. Wala ulit tayong bayanihan. Unahin natin, sabi ni Sir Rodolfo Merasol. Maraming salamat Sir Hilbal sa pagtulong mo kay Idol Rian sa dami ng vlogger na nag-cover. Ikaw lang gumawa ng channel ni Idol. Mabuhay ka Sir Rian. Maraming salamat po Sir Rodolfo Merasol. Actually po marami talagang gumawa na rin ng channel ni Rian. Kaya lang yung iba hindi ko na alam kung nasaan na. Tsaka yung ginawang channel ni Rian, ginawa ng kapatid niya, nakalimutan yung password tsaka yung email. So pagka nakalimutan yun, sayang yun kasi mamomonetize yun, dun ipapadala sa email na yun ni YouTube, yung yung halimbawa, yung code o kaya yung yung email na nagsasabi ito, monetize ka, na yan, okay na yung channel mo. So may hirapan. Kaya kailangan talaga kung gagawa ng channel, dapat nakalista, nakasulat. Para sa ganun, lahat ng impormasyon nandoon. So itong ginawa kong channel kay Rian, ginawa ko po yan December 14. Ayan. So ngayon ay January 14, so 1 month old na yung kanyang channel. So, at maraming salamat po sa mga subscriber ng channel ni Rian. Sana po tulungan po natin si Rian, okay? Maraming salamat po Sir Rodolfo Mirasol sa inyong acknowledgement. Yan. Sa inyo palang compliment pala. Thank you po. Ayan. Next. Sabi naman ni Sir Arturo Jimenez, galing ni Rian. Shoutout po sa mga nasa Qatar. Ayan. Okay, maraming salamat po Sir Arturo Jimenez at sa lahat po ng mga kababayan nating OFW dyan sa Qatar. Hello po sa inyong lahat. Hello. Shoutout po sa inyong lahat. Mega shoutout po sa inyong lahat yan. Siyempre, lalo kay Sir Arturo Jimenez. Ayan. Thank you po. Next. Sabi naman ni Sir kumpare pala to. Sabi ni Pare Harold Pumanes, salamat sa pag-notice sa akin sa TikTok. Shoutout. Yan, okay, shoutout. Sabi ng aking kumparing Harold Pumanes. Thank you. Next. Sabi naman ni Sir Alwin Barrios, more power Manoy sa channel mo, Tabi, from KSA po. Ayan, Bicolano rin pala to. Maraming salamat, Tabi Manoy Alwin Barrios, dyan sa KSA. Malawak ang KSA, hindi natin alam kung saan siyang lugar sa KSA, pero binabati po natin lahat po ng mga OFW din sa Middle East. Yan. Lalo sa Riyadh, sa Jeddah, sa Dammam, sa Abu Dhabi, Sampa, sa lahat po ng lugar dyan sa Middle East. Yan. Kumusta po kayong lahat? Lalo na po kay Sir Alwin Barrios. Next. Sabi naman ni Sir Bobby Ariola, galing na ni Rian kumanta Sir Hilbal. Sana patuloy niyo po siyang turuan sa kanyang pagkanta at pagbablog. At kayo na din po, ingat din po kayo dyan, Sir Hilbal. God bless po sa inyo. Pa-shoutout naman po kami dito sa Glass and Aluminum, this Sami Glass and Aluminum. Salamat po and God bless po ulit yan. Maraming salamat po Sir Bobby Ariola. At hindi mo sinabi kung saan lugar yan, yung saan lugar yung pinagtatrabawan mo. Okay, anyway, shoutout po sa lahat po ng mga nagtatrabaho dyan sa aluminum, sa glass and aluminum, Sami, yan, the Sami Glass and Aluminum, yan. Kumusta po kayong lahat yan? Mga manay, siguro kung may manay din. Kumusta po kayo? Shoutout po sa inyong lahat. Ingat-ingat lang po tayo at alam natin na yung kalaban natin hindi natin talaga nakikita yan. So, ingat-ingat po, lalo sa ating mga kalusugan. Okay? Maraming salamat po, Sir Bobby Ariola. Okay, next. Sabi naman ni Freda Anggadan, watching from Kuwait, taga Mati de Ba Oriental ako. Ang daming mga taga Kuwait. Si Ma'am Julie taga Kuwait. Tapos yung ibang mga taga Kuwait din. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Freda Anggadan from Kuwait. Yan. Kumusta po kayo lahat yan? Yung mga OFW na nandiyan sa Kuwait. Siyempre sama na natin si Ma'am Julie Martinez, saka si Ma'am Carol, si Ma'am Carol Albrigo. Yan, nasa Kuwait yan mga nagtatrabaho.
Siyempre, kay Ma'am Freda Angada. Yan. Maraming salamat po. At siyempre, binabati rin natin lahat ng mga taga-Mati, Davao Oriental. Yan. Sa lahat po ng mga taga-Mati, Davao Oriental, kumusta po kayong lahat yan? Binabati po kayo ni Ma'am Freda Angada. Okay, next. Sabi naman ni Sir Justin Formento, pa-shoutout po Sir kay Sir Hill, kay Rian, Jingpal po to. Ingat po kayo palagi. God bless po. Uy, maraming salamat po Ma'am Jingpal. Ingat din po kayo ni Sir Justin, kayong dalawa po dyan. Ingat at maraming salamat po. Shoutout na rin po sa inyong dalawa. And thank you po. Ayan. Okay, next. Sabi naman ni ni Ma'am Josie Villaflor, shoutout po sa iyo Sir Bal at Rian. Also to my family. Ingat kayo dyan. Maraming salamat po Ma'am Josie Villaflor at shoutout po sa yung family, sa pamilya ni Ma'am Josie Villaflor, yan, Villaflor family. Shoutout po sa inyong lahat yan. At sunod po ng lahat ko sinasabi, ingat din po kayo sa inyong mga kinaroroonan, lalo na sa inyong mga kalusugan. Next. Sabi naman ni Sir Lodovico Endigado, ayan, shout out Sir Hilbal, huwag niyo sana pabayaan ng mga bata. Okay, maraming salamat po Sir Lodovico Endigado, yan, makakaasap kayo. Marami po ang nagmamahal sa dalawang bata, yan, kay Rian at kay Renalyn, marami pong nagmamahal sa kanila. So maasahan niyo po na talagang hindi sila pababayaan. Okay? Kasi marami pong sumusuporta sa dalawang batang yan eh. Anyway, maraming salamat po, Sir Lodovico Endigado. Ayan. Thank you po. Shoutout na rin po sa inyo. At syempre, hanggang dyan lang po ang ating pa-shoutout. And eto nga po, pinakikiusap po ulit sa inyo na i-subscribe po natin, supportan po natin ang channel ni Rian Morales Official. 1 month old na po yung kanyang channel sa araw na to dahil December 14 ko po yung ginawa, yung channel ni Rian. So ngayon ay January 14. As of now, meron na po siyang 659 subscribers and counting. So siguro bago matapos yung yung buwan na to, mga 1.5 month, ganun, makukuha na ni Rian yung 1,000 subscribers count. Ang kailangan na lang po ni Rian ay yung watch hour, kasi yun po ang importante. Tulungan po natin si Rian sa kanyang watch hour. At syempre dito subscriber din. Kailangan makakuha si Rian ng 1,000 subscriber, and then makuha niya yung 4,000 hour. Yung 4,000 hour mga manay, mahirap po ninyo dahil syempre ang isang video na ipinopost minsan, pinaka-maximum niyan 10 minutes, ganun. So sa loob ng 10 minutes, hindi naman pinanunod kasi lahat yan maximum niya siguro mga 2 to 3 minutes lang pinanunod ng karamihan. Maliban sa mga solid talaga na talagang tinatapos yung videos. So, yun. So, isipin nyo na lang. So, 4,000 hour, i-convert nyo yan sa minute, that's 240,000 minutes. So, kung aanuhin mo yan, kung ibabase mo sa haba ng mga videos na ina-upload ng isang uploader, ng isang vlogger, aabot yan ng mga 1 year to 2 years kung medyo mahina-hina talagang mga views. Pero kung malagi nagbabiral yung mga upload, siguro mga abutin lang yan mga less than 5 months. Kasi sa akin, yung mas una kong nakuha yung watch hour ko noon less than 5 months, kasi noon ang content ko ay puros mga musical, instrumental. So ang mga ko dyan, mga ina-upload ko is ang pinakamababang upload ko 25 minutes. Ayan, 28 minutes. Ang maximum ko ay 59 minutes. So almost 1 hour. So siyempre pagka mga instrumental, pinakikinggan talaga lahat yan. Gusto nilang pakinggan lahat yan. Minsan dina-download, minsan pa yan, sinishare. Kaya mas mabilis kasi mahaba nga yung oras ng videos. So doon doon ko nakuha ng mas maaga yung watch hour ko. 5 months lang nakuha ko yung 4,000 hours na yan. Then 7 months nakuha ko naman yung 1,000 subscriber count. So kaya lang natagalan ako na ma-monetize. Na-monetize ako last July. Last July 2020. Isipin nyo yan.
2018 ako nagsimula mag-vlog. Ayan. Tapos na-monetize ako is July 27, 2020. So, matagal, no? Pero dito kay Rian, palagay ko, sa tulong yung mga manay, mamomonetize ka agad si Rian. So, subscribe po tayo sa channel ni Rian Morales Official. Yan, okay? And then, syempre, pakisuyo na rin po, subscribe nyo rin po yung channel ng aking asawa, Oday 2524, yan. Subscribe nyo rin po, nag-upload din po siya ng mga gigs ni Rian. Pero sa ngayon, bihira po siya kasi busy. Yan. Kahit binabatuhan ko rin siya ng mga ng videos, kaya lang dahil nga busy, kaya yun. Hindi hindi maasikaso yung kanyang channel. Okay? So maraming salamat po muli. Ito po si Hil at itong Hilbal Channel. Maraming salamat po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at sa mga fans ng Batang Drummers, dahil sa patuloy niyong pagtangkilik at pagsuporta ng aking channel, ayun, nasa 15,000 and counting na po tayo mga manahay. Maraming salamat po. At muli, lagi kong sinasabi na may patnubayan tayo ng ating pong may kapal, bawat sa atin sa anong kapahamakan. Bigyan sana tayo ng mapagpapala sa pangangailangan natin sa araw-araw at bigyan ng kalakasan natin mga katawan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you all and Diyos mabalos!